Hi mga Serjents! Buti naman at napadpad kayo dito sa ating channel. So sana sa mapag-uusapan natin ngayong araw ay makatulong ako sa inyong school at makapagdagdag ako ng kaalaman sa inyong mga isipan. So without further ado, simulan na natin ang ating talakayan. Let's bring it on! Ang mundo ng numero parang bituin sa langit. Nagkikislapan at may sariling awit. Mga simbolo, mga bilang, mga hugis na makulay. Sa dulo ng kwento, mahika ang taglay. Kumukit ng linya, ikonekta bawat dulo. Ang bawat numero, may lihim na kwento. Magsaya, magsaya, sa mundo ng matematika. May kwento, may tanong, at sagot na mahiwaga. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Hi Serjents! Ayan, ngayon nandito na tayo sa sets. Ayan, pag-usapan natin, ano nga ba itong sets? Paano siya sinusulat or nire-represent? Ano-ano yung mga parts ng set, kanyang cardinality, types, at kanyang subset. So, bago tayo pumunta sa pinaka-pag-uusapan natin, maglaro muna tayo. So, alam niyo na naman siguro lahat ng The Boat is Sinking. Pero ngayon ay virtual edition. So, meron ako ditong mga iba-ibang objects. Okay, ayan. What I want you to do is to group them according to their common characteristics. Bahala kayo kung paano nyo sila ipag-group. Yan. So, bibilang ako ng 10. Pagkatapos ng 10, titingnan natin kung ano yung mga groups na nakuha nyo. Okay? 1, and 2, and 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan, tingnan natin. Ano kaya yung mga pinag-group nyo? Okay, so actually, madaming ways to group them according to their common characteristic. Tama? Pwedeng una, of course, yung pinaka-obvious. So, ito yung ating groupings. Nakabuo tayo ng 4 na groups. For the fruits, for the insects, for the toys, and for the flowers. So, ayan, pwedeng ito ba yung nakuha mong group? So, commonly, ito siya. Pero may other group tayong pwede pang gawin, hindi lang limited dito. Pwede rin namang, halimbawa, ito mga pinag-group ko. Bakit? Kasi ang common characteristic ng first group, they are all living things. Yung second group, they are all non-living things. So, pwede rin palang ganyan ang pag-group. Kasi may common characteristic pa rin naman sila na sinishare sa bawat isa. Or baka may nag-group sa inyo like this. Ayan, So, ito very obvious, mga color reds, color yellow, and color green. And kung ano mang groups ang inyong ginawa, as long as lahat ng nasa loob ng grupo na yon ay may common characteristic na sinishare sa bawat isa, tama yon. Okay. Ngayon, yan ay tinatawag nating sets. So, pag sinabing sets, ay isang grupo ng objects. At dapat ito ay well-defined. Pag sinabi nating well-defined, ibig sabihin, kung kanino mo man itanong, pare-parehas ang sagot, hindi nagva-vary yung sagot. Hindi siya opinionated. Siya ay objective. Then, dapat, of course, ang isang set, may common characteristic kang makikita sa kanila. Halimbawa nga, set of fruits, kasi lahat to fruits. Set of living things, kasi lahat to living things. Set of yellow things, kasi lahat to color yellow. So, lahat ito ay maituturing nating set. Well-defined ito kasi kahit kanino ko itanong, ang banana, ang sugar apple, at ang apple ay fruits. So, ayan. Alam niyo ba yung sugar apple? Yung atis. Ang English ng atis ay sugar apple, ha? Hindi sisters. Ayan.
So, kahit kanino nating itanong, alam natin na ang insects at ang flowers ay living things. At kahit kanino natin itanong, itong mga object na to ay color yellow. So, lahat yan ay well-defined. At lahat yan may common characteristics. Kaya ibig sabihin, lahat ng to ay uri ng sets. Isang group na may common characteristic at well-defined. Yon. Ngayon, alamin natin kung ang mga sumusunod na given dito ay mga uri ng sets, especially kung well-defined ba sila, ano? So, una, set of planets in the solar system. Well-defined ba ang set of planets in the solar system? Ibig sabihin, kahit kanino ko tanungin, pare-parehas ng magiging sagot. So, ibig sabihin, merong objective proof na makikita. Yes! Ito ay well-defined. Kasi, ang planet ng solar system ay Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, and Neptune. At kahit bali-balik ka rin man natin ang mga libro, ayan ang nag-iisang sagot sa planets ng solar system. Before, kabilang dyan ang Pluto. Pero, dinowngrade na si Pluto. Hindi na siya part ng planets. Okay? Hindi na siya kasama sa mga planet. Isa na siyang dwarf planet. Okay? Mas minor na category. So, sa planet ng solar system, itong mga ito yon. 8 sila. Okay. Next, vowels in English alphabet. Well-defined ba ito? Yes, well-defined din ito. Kasi kahit anong mangyari, ang vowels ng English alphabet ay A, E, I, O, U. Wala nang mababago doon. Okay, yun lang yun. Sunod, set of Philippine presidents. So, mga presidente, naging presidente ng Pilipinas. Well-defined kaya ito? Yes, it is also well-defined. So, ang mga president ng Pilipinas ay nagsimula kay Aguinaldo, followed by Quezon, Laurel, Osmeña, Rojas, Quirino, Garcia, Macapagal. This Macapagal is Diosdado Macapagal. Then we have Marcos Sr. Then we have Aquino Jr. And nandyan din si Ramos, Estrada, Arroyo. Si Arroyo ay si former President Gloria Macapagal Arroyo na anak ni Diosdado Macapagal na former president din. Nandyan si Aquino III. So, yan ay kilala natin sa tawag na Noynoy. Tatay niyan ay si Ninoy. Na siya yung namatay na asawa ni former President Cory Aquino. Nandyan din si Duterte. And of course, our current president is si Marcos Jr. Si Bongbong. Siya ay anak naman ng former president na si Marcos. Okay? So, yan ang ating mga president. Although, may ilang historian na nagsasabi, hindi si Aguinaldo ang kauna-unahang president ng Pilipinas. May ilang mga entries na sinasabi dapat ang pinakauna ay si Andres Bonifacio. Kasi siya yung nagtatag ng samahang KKK. So, dapat siya yung itinuring na first president of the Philippines. Although, ito ay under debate pa. As of now, the official record says the first president of the Philippines is Aguinaldo. Okay, so yung tungkol kay Bonifacio, ayan ay pinagdedebatihan, pinag-aaralan, at tinitingnan, sinusuri pang mabuti. Ayan. So, sa karamihan sa mga president dito, makikita nyo sa pera. Yung lumang pera before maging hayop yung mga nakalagay sa pera. So, mga president natin yon. Si Osmeña, yan yung nasa 50 pesos. Si Rojas sa 100. Okay. So, sa 200 pesos, si Diosdado Macapagal yon. So, sa 500, nandoon yung mag-asawang Aquino. Okay, pero before that, before yung mag-asawang Aquino, ang nandoon is si former Senator Aquino, yung asawa ni Cory na ex-president natin. Yan, so yun sila. And ang naiba lang is yung 1,000 pesos, ang mga tao dun dati ay hindi president. So, may mga ambag sila sa Pilipinas. Pero nonetheless, this is well-defined. Ngayon, sunod. Set of delicious food. Well-defined kaya ito? Ayan, hindi. Kasi itong set of delicious food, iba-iba. Nakadepende to sa panlasa ng tao. Merong masarap para sa'yo, hindi masarap para sa akin. Yung iba, sinasabi, ang sarap ng ampalaya. Pero may mga tao na hindi kumakain noon. So, ang delicious food is not well-defined.
Kasi hindi siya objective, siya ay subjective, nakadepende sa preference. Kaya hindi well-defined ito. Set of handsome men. Ayan, well-defined ba yan? Of course, not pa rin. Kasi beauty is in the eye of the beholder. Depende siya sa taong tumitingin. Iba-iba ang pagtingin ng mga tao. Maaaring yung isang tao pleasant sa paningin para sa'yo, pero sa iba hindi. And vice versa. Siguro isang bagay lang magkakasundo sila dito. Yan, na ako yon. So siguro bawat isa magkakasundo na ako yung part ng handsome man. Ang kumontra ay kalaban ng bayan. Ayan. Next, set of even numbers. Ito ba ay well-defined? Yes, well-defined siya. Kasi, ang even numbers natin ay 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, and so on. So, may ellipsis, ibig sabihin continuous. Walang katapusan. At lahat, ayan ang magiging sagot. Mga even numbers yan. Walang kokontra dyan. Ano? Next one. Set of good music. So, ito ba ay well-defined? No, hindi ito well-defined. Kasi iba-iba din ang taste preference ng tao sa music. Yung iba halimbawa, prefer nila mga rap. Ano? Bugs, tika, tugs. Tapos yung iba naman, ang prefer nila pop music. So, iba-iba ng taste. How about set of primary colors? Well-defined ba ito? Yes, well-defined ito. Kasi sa ating colors, pag sinabi nating primary colors, ayan ay red, yellow, and blue. Wala nang iba. Yan. So, pag sinabi nating well-defined, objective. Ibig sabihin, may iisang sagot lamang. Pag sinabi nating not well-defined, iyon ay subjective. Ibig sabihin, maaaring magkaiba-iba ang sagot depende sa preference ng tinatanong. Yan. At ang set, pag sinabi nating set, dapat ito ay well-defined at may common characteristics yung mga elements niya. Yan ang set. Ngayon, paano ba natin sinusulat or nire-represent ng sets? May tatlong way kung paano siya gawin. Una, yung tinatawag nating description method. So, kung saan yung mga elements niya ay nakadescribe sa isang statement. Tinatawag din tong statement form or semantic form kasi nga description ito. Halimbawa, set of vowels in English alphabet. Yan. So, ito ay set na nakasulat sa description method. Kasi alam natin na ang set ng vowel sa English alphabet ay A, E, I, O, U. Pwede rin namang halimbawa, set of primary colors. So, dahil dinidescribe natin siya, yung paglalagay, susulat natin ay via description, ito ay under description method. So, alam ko ang primary colors ay red, yellow, and blue. Set of even numbers. So, description method din ang pagkakasulat nito. Kasi ay diniscribe niya na even number yung set. Okay? Pangalawang way is yung tinatawag nating roster method. Tinatawag din tong listing method or tabular form. So, paano yung roster method? Instead na i-describe natin kung ano yung set, sinusulat natin mismo yung elements ng set. And take note, yung mga elements dapat unique. Ibig sabihin, without repetition. Bawal mauulit sa paglilista. So, kung meron kang element na same, isusulat mo lang siya as one. Okay? So, unique elements, ililista mo. Then, nakaseparate siya by comma and naka-enclose sa braces. So, yun ay roster method. Halimbawa, so, di ba yung kanina, sa ating description, set of vowels in English alphabet. Sa roster method, ganito ang itsura nun. So, P, set P is equivalent to A, E, I, O, U. Ibig sabihin, yung set P ay vowels ng English alphabet. So, dito, hindi siya nakadescribe. Nakasulat talaga siya. Sunod. Yan, set C is red, yellow, and blue. So, inisa-isa natin, nilista natin. So, kanina sa ating description, ayan ay set of primary colors. Ngayon,
ginawa na natin siyang nakasulat. Inisa-isa natin. Pwede rin namang 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12. So, yung set N is equivalent sa 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ayan ay roster. Kasi sinulat natin, inisa-isa natin. So, kanina, yun ay set of even numbers, diba? Dun sa description. So, ganito ang itsura niya pag sa roster method. Sinulat mo na isa-isa. Ano-ano yung mga yun. Okay? And last one is yung set builder notation. So, ito para lang din tong description method. Okay? Pero para siyang pinaghalo na roster at saka description. Ito yung set builder notation kung saan yung elements na ay nakadescribe based sa condition or sa rule na dapat isatisfy ng mga elements ng set na yon. So, halimbawa, ayan. So, kung makikita niyo yung color blue, ang basa dyan ay x such that x. Okay? Ibig sabihin yung element ay kasali basta yung element ay tumutupad sa condition na nakasulat. Okay? So, yung set P, x such that x is a vowel letter in English alphabet. Ibig sabihin, yung set P, ang element niya ay kahit anong element basta vowel letter in English alphabet. Yan. So, madali lang din yan. Parang isinusulat lang talaga yung x such that x. Ano? So, halimbawa, set C is x such that x is a primary color. So, yung set C daw ay, ang element niya ay kahit anong element basta kabilang sa primary colors. Yan. And last one is set N is equivalent to x such that x is a positive even number. So, yan yung set builder notation. And again, paano siya nire-represent? Try natin dito sa mga to. Colors of rainbow. Unahin natin yung description method. So, paano ko isusulat ang colors of rainbow under description method? So, pwede kong sabihin, set of colors in a rainbow. O, diba? Pwedeng ganon. Description. Sa roster, edi isusulat ko siya isa-isa. So, set A is equivalent to red, orange, yellow, green, blue, indigo, violet. Guys, don't forget yung braces, ha? Pag walang braces, mali. Set builder notation, ganito ko siya isusulat. Set A is equivalent to x such that x is a color in a rainbow. Yan. Ganun lang ang paggawa nitong tatlong representation ng ating sets. Okay, subukan natin yung kasunod. 10, 20, 30, 40, 50. Paano siya sa description, sa roster, at sa set builder. Description, pwede kong sabihin na set of positive multiples of 10 less than 60. So, mga positive yan na less than 60 na multiples of 10. Sa roster, edi isa-isahin ko lang. Set B is equivalent to 10, 20, 30, 40, 50. And sa set C, so nagkaroon lang siya ng x such that x is a positive multiples of 10 less than 60. And that's how we do the description method, roster method, and set builder notation. So, kailan ba natin dapat gamitin ang description, roster, at set builder? So, actually, anytime naman. Pero may mga ideal situation kung kailan best sila gamitin. So, yung description method, best yan gamitin for everyday conversation. Nag-uusap lang kayo, very casual. So, pagka ikaw ay magsasabi, mas madaling gamitin ang description method. I-describe mo na lang dun sa kausap mo, yung set na tinutukoy mo. Yung roster method naman is ideal siya gamitin pagka ang ating set ay finite. Ibig sabihin, limited lang, may number lang, kaya mong bilangin. Roster method. Okay, so halimbawa, isusulat mo. So, pag sinulat mo yung colors of rainbow, so limited lang siya, kayang-kaya mong isulat. So, pagka limited yung set, finite lang siya, roster method yung best. Yung set builder notation naman is pagka nagsusulat ka na ang sinusulat mo ay infinite set. Halimbawa, even numbers. So, ayun, kasi kanina sa ating roster, diba, nun ay 0, 2, 4, 6, 8, 10, ellipsis. Mas best kung isusulat mo siya as a set builder. Yan. So, again, description for casual conversation, roster sa pagsusulat ng mga finite na set, at set builder sa pagsusulat ng infinite na set. Pero ang bottom line pa rin, syempre,
kung ano yung pinapagawa ng teacher, yun ang susundin. At ngayon, tingnan nga natin kung nakuha nyo talaga paano magsulat ng set ng description method, roster method, at set builder notation. Subukan nating sagutan ito. Okay? So makikita nyo dun sa taas yung a set of letters. May kulay blue na L. Ibig sabihin, ang ipapangalan nyo sa set noon ay set L. Okay? So yan. Sige, tingnan natin kung kaya mo siyang gawin. Balik ka lang dito pag may sagot ka na. Okay? Go! And let's see kung tama ka. So ayan, ang given natin sa una is a description method. A set of letters in the word Serge Lobby. Ayan, hit like and subscribe. Nag-promote. Okay, nonetheless, tingnan natin. So sa roster method, iisa-isahin lang natin yan. So dahil may naka-indicate tayo na letter na dapat gamitin, ang pangalan niya dapat ay set L. So itong sagot dito is in-arrange ko alphabetically. Okay? Pero ano yung important yung makita? Letters daw sa salitang Serge Lobby. Okay? Pero kung mapapansin nyo, di ba sa salitang Serge Lobby, ayan, i-share nyo na rin sa inyong mga kakilala. Alright. Malay mo naman, di ba? Makikita nyo, sa salitang Serge Lobby, double B yun. Di ba? Pero sa roster method, isang bilang ang aking sinulat. Yan. Kasi sa roster method, unique elements nga lang dapat ang sinusulat natin. Okay? So when we say unique elements, bawal maulit. Pag may umuulit na letters, isusulat mo lang siya as one lang. Hindi pwedeng marami. Hindi pwedeng multiple. Okay. So yan ang ating roster method nito. Sa set builder notation, pwede nating sabihin na set L is X such that X is a unique letter in the word Serge Lobby. Ayan. Di ba? Ganun lang. So, tingnan natin yung kasunod. Ang given natin dito ay roster method, which is set M is equivalent to 6, 7, 8, 9, 10. Paano mo siya isusulat sa description? Ayan. So, dapat ganito siya. Set of whole numbers in between 5 and 11. Pwedeng ganon. Pwede namang set of whole numbers from 6 to 10. Pwede rin. Pwede rin namang set of counting numbers from 6 to 10. O kaya pwedeng set of whole numbers greater than 5 but less than 11. So, pwedeng ganun. Marami namang way. Basta matutupad yung description and hindi siya magiging ambiguous. Pag sinabi mo lang na set of numbers up to 10, edi kasama yung 1, 2, 3, 4, 5. Eh, hindi naman kasama dito. Kaya hindi pwedeng ganun. Dapat, sakto. Hindi tayo magkakaiba-iba ng interpretation. So, sa description, pwede to at pwede yung iba kong mga sinabi kanina. Basta hindi ambiguous, hindi magkakos ng confusion. Set builder notation, so para lang siyang description. So set M is equivalent to X such that X is a whole number in between 5 and 11. So special yung salitang whole number ha. Important yon. Kasi pag walang whole number, halimbawa, set of numbers in between 5 and 11, merong 5.1, merong 5.2, may decimal, merong 5 and 1/3, so may fraction. Wala naman yung mga fraction dun sa ating roster method. Kaya, nung nilagay ko yung word na whole, ibig sabihin, tinutukoy ko lang yung mga whole numbers. Yan. So, ayun, kailangan yan, ano? And, ganon tayo magsulat ng roster, ng set builder, at ng description method pagdating sa sets. And dahil alam na natin paano magsulat, maglista, at maggawa, pwede na nating pag-aralan yung parts ng set. So, ito, sample natin kanina. Set of colors in a rainbow. So, yung A, ayan yung set name na tinatawag. So, ang pagbasa lagi dyan ay set, then kung anong letter siya. Set A, set B, set C. At ito dapat lagi ay naka-capital letters. Okay? Itong mga nasa loob, ang tawag natin dyan ay elements. Ang symbol ng elements ay yung parang letter E na yan. Okay? So, pag sinabi nating elements, yun yung member
ng set. So ito ay dapat naka-separate by comma at naka-enclose sa braces. And speaking of braces, yun yung ating third part. So yun yung nag-e-enclose sa mga elements ng set. Without the brace, mali ang sagot. Kasi hindi set ang tinutukoy mo pag walang braces. Yan ang parts ng sets. Ngayon, pag-usapan natin yung cardinality of set. Pag sinabi natin cardinality, sinasagot mo lang yung tanong na ilang elements meron yung set. Halimbawa, itong set A. So, red, orange, yellow, green, blue, indigo, and violet. Okay? By the way ha, violet po ang color na nasa rainbow ha. Yung iba kasi purple. Hindi purple, magkaiba sila ha. May slight variation ng purple at violet. Ang proper talaga doon ay violet. So, ano ang cardinality ng ating set A? Ibig sabihin, ilang elements mayroon ito. So, bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 elements. Which means the cardinality of set A is 7. So, ganito ang pagsulat ng cardinality. N, parenthesis, set name, equals number of elements. So, N stands for cardinality. Yung letter sa loob ng parenthesis means the set name. Equals ilang elements. Cardinality of set A is 7. Which means may 7 elements ang aking set. That is cardinality. Ilang elements meron. And speaking of cardinality, may iba-iba tayong types of set according to number of elements. Okay? So, depende kung ilang elements mayroon ang ating set, may tatlong type siya. Okay? Halimbawa, yung una natin dyan ay yung finite set kung tawagin. So, ito ay isang uri ng set kung saan yung cardinality niya ay nabibilang. Ibig sabihin yung elements niya ay limited countable numbers lang. So, kayang-kayang bilangin. Okay? Halimbawa niyan is itong ang ating set A. Red, orange, yellow, green, blue, indigo, violet. Nabilang natin yung cardinality niya which is 7. So, dahil possible siyang mabilang, limited lang yung elements niya, finite set ito. Pangalawa, A, E, I, O, U. So, yung ating set P. Ito ay finite kasi kayang bilangin. And the cardinality of set P is 5. Kasi 5 elements mayroon ang set. And, of course, ayan, naka-set builder ito, no? So, set C is X such that X is a primary color. Alam natin na ang primary color ay red, yellow, and blue. Possible ding mabilang, limited siya, countable, kaya ito ay finite set. And the cardinality of set C is 3 kasi tatlong elements meron siya. That is finite set. Yan ang una nating type. Kayang bilangin, limited ng number ng elements. Paano kung unlimited? Ayan, dyan papasok yung pangalawang type. Pag unlimited na siya. Ang tawag natin dyan ay infinite set. So, ito yung, ang number of elements niya ay unlimited. Wala nang katapusan. Naandyan ang, halimbawa, set N. So, 0, 2, 4, 6, 8, and so on. Ibig sabihin, walang katapusan. Which means infinite set ito. And ang cardinality nun is we just say the cardinality of set N is infinite. Kasi walang katapusan. Okay? So, nandiyan din yung set of stars in the universe. Ayan, stars in the universe. So, ito naman ay unlimited din ito. Wala itong katapusan. So, we can say that the cardinality of set S is infinite. Kasi walang katapusan. Now, sa higher math, ito kasing infinite set, may dalawang type ito. Yung una ay countably infinite. Yung pangalawa ay uncountably infinite. When we say countably infinite, gaya ng set N natin, kaya natin siyang isulat. Kaya natin siyang bilangin. Pero, pwede natin siyang bilangin, pero it will take forever. Kasi unlimited siya, infinite siya. So, ang pinaka
cardinality talaga ng mga countably infinite, ang tawag natin ay Aleph Null. So, pwede niyong i-search Aleph Null. A-L-E-P-H-N-U-L-L. Aleph Null. So, pag yan ay mga countable na infinite, ibig sabihin pwede mong isulat as 1:1. Ano naman yung halimbawa ng uncountable infinite? So, naandyan yung halimbawa, set of real numbers. So, ito hindi natin kayang isulat ng sunod-sunod. Unlike itong even numbers, kaya nating isulat ng sunod-sunod. 0, 2, 4, 6, 8, 10, and so on, walang katapusan. Yung real numbers, hindi natin kayang isulat ng sunod-sunod yon. Bakit? Kasi pwede siyang halimbawa, 1. Ang sunod ay 1.1. Meron pang 1.01. Pwede pa rin 1.00001. So, ang hirap, hindi siya kayang isulat talaga ng sunod-sunod. So, which means, uncountable infinite siya. Ang cardinality naman noon is tinatawag nating Aleph 1. Okay? Pero, for grade 7 lesson, ayan, let's stick with this para hindi na tayo mahirapan. Basta infinite set, the cardinality is infinite. You just say the cardinality of set name is infinite. Yan, ganun lang ang gawin natin para hindi tayo mahirapan. Saka nyo na yun isipin pagka nasa higher level na kayo. And pangatlo is yung empty or null set. So ito naman, paano kung walang elements at all yung ating set? Kasi nangyayari yon, walang elements. Halimbawa, ito, braces lang. Ibig sabihin ito ay empty set. Ano ang cardinality ng empty set? O ilan bang elements meron ang empty set? Walang element. Ibig sabihin, the cardinality of set D is 0. Kasi wala siyang elements eh. The 0, alam nga namang meron. Isa pa, set E is, ayan ang symbol natin for null. Null means no elements then. Which means the cardinality of set E is also 0. And let's say, ayan, description. Set of triangle with 5 sides. Okay, pero ang tanong, meron bang 5 sides na triangle? Walang ganon. So, pag sinulat natin to, wala tayong maisusulat na element sa loob. Kaya, ang cardinality din ng ating set T ay 0. So, again, yung 3 types. Una yung finite, ibig sabihin may katapusan. Pangalawa yung infinite, ibig sabihin unlimited. At pangatlo ay empty set, ibig sabihin walang elements at all. Ngayon, of course, tingnan natin kung nakuha mo siya. So, dalawa lang to. Aalamin mo lang yung type of set ng aking binigay na given at ano yung cardinality ng set. Okay? So, pwede mong i-pause ang video at magsagot ka muna. And be back pag may sagot ka na. Let's see kung tama ka. Go! Ayan. So, tingnan natin kung nakuha mo. Mabilis lang naman to. So, set F. Ang set F ay 1, 2, 3, ellipsis 9. Ano bang ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin nito ay 1 to 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kasi ang ellipsis ay nasa gitna. Kaya ang type of set nito ay finite. Hindi siya infinite. So, ito ang tatandaan. Hindi porke nakakita ka ng ellipsis, infinite na siya. In this case kasi, yung ellipsis natin nasa gitna. Ibig sabihin ng ellipsis nun, and the pattern goes on up to 9. 1, 2, 3, and the pattern goes on up to 9. Okay? So, ibig sabihin nun, hindi siya infinite. Kasi hanggang 9 lang, may katapusan. At susundan mo lang daw yung pattern ng set. Kaya 1, 2, 3, ang pattern niya ay +1 ang +1, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Finite lang siya. Kailan nagiging infinite? Pag ang ellipsis ay nasa pinakasimula or nasa pinakadulo. Pag nasa gitna, finite pa rin yun. Ayan. Okay, malinaw. So, ang cardinality nito, hindi rin infinite. Mabibilang natin. Ang number of elements niya, the cardinality of set F is 9. Yan. Next, set of prime numbers. We will use G as set name. So, type of set at saka cardinality. Alam natin na ang prime numbers, so set G is 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23,
and so on. Okay? Walang katapusan. Kaya ang set na to ang ellipsis nasa dulo. Infinite set na to. Kaya we can say that its cardinality is, the cardinality of set G is infinite. Okay? Walang katapusan. Yan. So, ganun lang ang pagtingin natin ng type of set at ng cardinality. At punta tayo sa huli nating pagchichikahan sa video na ito, yung subset. So, pag sinabing subset, ito yung type ng set kung saan yung set na yon, lahat ng element niya kabilang sa iba pang set. So, that's subset. So, halimbawa, meron akong set of fruits at ito yung mga yon. Grapes, apple, banana, sugar apple, mango, lemon, and strawberry. So, sa Tagalog, ubas, mansanas, saging, atis, mangga, lemon, at presas. Ang Tagalog ng strawberry ay presas. So, ayan yung aking set of fruits. Then, may another set pa ako. Halimbawa, set of yellow fruits, which is banana, mango, and lemon. Kung mapapansin nyo, yung banana, mango, at lemon, kabilang din yun sa set of fruits ko sa taas. Tama, yung aking set of yellow fruits, yung lahat ng element na yon, makikita ko sa set of fruits sa taas. Kaya, kaya kong sabihin na yung set of yellow fruits ay subset siya ng set of fruits. Kasi lahat ng element ni yellow fruits ay naandun din sa set of fruits. So, yun yung subset. Pag yung isang set mo, yung mga elements niya, lahat ng elements niya, makikita mo sa iba pang set, edi yung set mo ay subset noong iba pang set. Okay? So, para mas malinaw, tingnan natin ito. So, meron ako diyang set Z na A, E, I, O, U. Alamin natin kung yung set V, set W, set X, at set Y ay subset ng set Z. Okay? Let's see. So first, yung set V. Ito ba ay subset ng set Z? Tingnan natin yung elements. Ang sa Z ay A, E, I, O, U. Ang sa V ay A, E, I, O, U. Lahat ba ng elements ng V makikita mo sa Z? Yes! Makikita mo. Okay? Lahat ng elements ng set V ay makikita natin sa set Z. Kaya set V is a subset of set Z. How about yung next one, yung W? A, E, U. Yung A, E, at U ba nasa set Z? Yes din! May letter A, E, at U sa set Z. So lahat ng elements ng set W ay makikita natin sa set Z. Kaya yung set W ay subset din ng set Z. How about yung set X? A, E, I, O, Y. May A ang set Z, may E ang set Z, may I ang set Z, may O ang set Z, pero walang Y ang set Z. So, ibig sabihin yung element na Y, kay X lang siya. Anong ibig sabihin nun? Dahil may isang element si X na hindi kabilang sa element ni Z, hindi na siya subset. So, pagka ganito, may isang element na nandoon sa set na wala naman dun sa isa pang set, hindi na siya subset. So, we can say that itong set X, hindi na siya subset ng Z. Kasi may Y yung X eh. Wala namang Y yung Z. Okay? Kaya, hindi siya subset because element Y is not in set Z. How about yung set Y? Ayan, set Y. Subset ba yan ng set Z? Empty yan, wala yang laman. Pero ayan ay subset pa rin. Lagi nating tatandaan ng empty set ay laging subset ng kahit anong set. So, any set pa yan, lagi yang may subset na empty set. Okay? So, ayan ang ating subset. Pag sinabi nating subset, dapat yung lahat ng elements niya, makikita mo dun sa kino-compare mong set. Yun yung subset. Okay. So, now,
may types tayo ng subset, dalawa to. Una is yung proper subset, and pangalawa is yung improper subset. Pag sinabi nating proper, edi lahat ng subset except itself. Sa improper, ito yung itself. Kasi tandaan natin, kung laging subset ng isang set ang empty set, lagi din subset ng isang set yung itself. Okay? Kabilang sa subset ng isang set yung sarili niya. Okay? Yun yung improper subset. Yung kanyang sarili. Ngayon, para malaman natin ilang subset ba ang hinahanap natin, ang formula na susundin natin is 2 to the power of n. Kung saan yung n ay yung elements ng given set. Halimbawa, yan, meron tayo ditong set C which is red, yellow, and blue. Hahanapin natin yung subset niya. Okay? Ilang subset ang hahanapin ko? So, sundin ko yung formula na 2 to the power of n. Yung n ay number of elements. Ilang elements meron ng set C? 3. Red, yellow, and blue. Edi 2 to the power of 3. 2 cube is 2 times 2 times 2 which is 8. Ibig sabihin, ang hinahanap ko ay 8 subsets. So, dapat may 8 akong subset sa set C. Ano-ano yung mga yon? Unahin na natin yung improper subset, which is itself. Sarili niya. Subset ng isang set ang sarili niya. Then sa mga proper subset naman, unahin na natin yung empty set. Kasi nga, lahat ng uri ng set may subset na empty set. So ngayon, hanapin ko na yung iba pang subset. So, iisa-isahin ko ngayon yung elements from 1 element up to 3 elements. So, simulan ko muna lahat ng elements na may 1 element lang. So, red, yellow, and blue, isa-isahin ko lang yon. Red, yellow, blue. Okay na, nakuha ko na lahat ng combination ng isahan. Doon na ako sa combination ng daluwahan. So, pwede siyang red, yellow, pwede siyang red, blue, and pwede siyang yellow, blue. And nakuha ko na lahat ng possible combination ng dalawahang elements. So, doon na ako sa tatluhan. And yung tatluhan, yun na. Improper subset na natin yan. So, in total, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na subsets na nakuha. So, ganun ang pagkuha ng mga subset ng ating given set. Ngayon, isa pang sample, ano? So, set H na may elements na 1 and 2. So, syempre, ang una kong gustong malaman, ilang subset ba dapat ang maging sagot ko? So, gamitin natin yung formula na 2 raised to the power of n. Yung n ay ilang elements meron, yung ating given set. So, may dalawang elements itong given set, kaya that's 2 to the power of 2, which is 4. This means I am looking for 4 subsets. So, una na nating hanapin yung improper subset niya, which is itself. Then, yung kanyang proper subset, unahin na natin yung empty set. Then, isa-isahin natin yung elements by 1 muna. So, 1 and 2. Then, by 2's naman, which is, ayun na yung improper subset na. So, yan pala ang mga subset. And that's how we get the subset of our given sets. Ano? So, pag sinabi uling improper, itself yon. Pag sinabing proper, di iisa-isahin mo yon kabilang yung empty set. Pag sinabi natin iisa-isahin, halimbawa, 5 elements yung given set. Di sa proper subset, sisimulan mo sa 0 na element. Di yun yung empty set. Sisimulan mo namang isa-isahin ang may 1 element. Tas 2 elements, lahat ng possible combination. Then 3 elements, lahat ng possible combination na walang repetition. Then 4 elements, lahat ng possible combination ng 4 elements na. And then we have finally the 5 elements which is our improper. So, ganon sa subset. And let's see kung nakuha mo ang logic behind subset. Tingnan natin kung kaya mo tong sagutan. So, ilalagay mo lang sa blank yung symbol ng subset. Kung sa tingin mo yung unang letter ay subset ng pangalawang letter,
At may slash naman kung hindi. Okay, so go! Ayan, let's see kung nakuha mo siya. So, set J is the planet in the solar system. Alam natin na ito ay mula Mercury hanggang Neptune. Ang set K ay Mercury, Venus, Earth. Ang set Q ay Venus, Earth. Ang set R ay Mars, Neptune, and Pluto. So, ang K daw ba ay subset ng J? Ibig sabihin yung K, lahat ng element niya nandun sa J? Yes, kaya ito ay subset. Ito, baliktad. Lahat ba ng element ng J nasa K? Wala. Kasi sa J, meron tayong Jupiter. Wala naman yun sa K, kaya hindi to subset. Yung Q ba? Nasa K, tingnan natin. Ang Q ay Venus at Earth. Yung Venus at Earth ba? Makikita natin sa K? Yes! So yung Q daw at J, yung Venus at Earth ba? Makikita natin sa elements ng J? Yes din. R, J naman. So yung R ay Mars, Neptune, Pluto. Makikita ba natin yung mga elements na yun sa J? Nandun yung Mars. Nandun yung Neptune. Pero walang Pluto sa J. Kaya hindi to subset. Naka-perfect ka ba? Ayan. Okay, so yun lang naman ito ang ating introduction sa set. Sa ating susunod na video, pag-aaralan na natin paano gumawa ng Venn diagram ng ating set at kung paano i-perform yung mga iba-ibang operations involving sets. Nandyan yung union, intersection, difference, complement. Yan yung malalaman natin sa next video. At yun lang naman sa ating pag-uusapan sa araw na ito. Sana inagets mo yung paano mag-represent ng set using roster, description, at set builder. Na-gets mo kung ano yung mga parts ng set natin, yung different types of set according to number of elements, paano kumuha ng cardinality, and paano tukuyin yung subset ng ating given na set. At yun lang para sa ating introduction ng set. Sana ay nakatulong tong video na ito sa inyo. Bye everyone!